So, hindi lang sa Cebu ang may masarap na daing na danggit, kundi mayroon din dito sa amin, dito sa barangay Karot o Sitio Marumpay, Karotanda, Pangasinan. Helmet, Lodi! Sige. Ang lalaki. Binabantayan ko yung ganyan, no? Bakit? Pero Nahuli nyo lahat ng nabili. Nabili. Bili nyo tayo iba na huli ng baklat na. Ang dami. Good morning. Yo, what's up? Good morning mga kalabarkada. And another morning at another blessings na naman. At kitatapos lang pala namin magbukas ng tindahan ni Mrs. Tignan nyo naman mga kalabarkada yung pwesto namin dito, yung lugar namin. Hindi pa sumisikat yung si Haring Araw. Kasi dito ang sikat ng Haring Araw. Tapos dito naman, dito yung daan ng mga galing sa dagat, yung mga naglalambat, yung mga nagbabantay ng cage, nagbabantay ng bangos. Yan sila dumadaan. May inaantay kasi tayo. Na mga tao, sila Chris, sila Dino, si Lindon, si Romel. Baka sakali kasing mayroon nung bangus. May dala-dala silang bangus mga kalabarkada. Tapos dun pala, kung makikita nyo doon sa banda doon, ilapit natin, no? Lapit natin para makita nyo. Yun pala yung isang motor ko. Tapos ito naman si Black Wave, yung motor ni Karen. Ayan, dito sa kabila. Dito. Ito yung sa bahay na yan. Diyan pala yung bilihan o bagsakan ng isda dito sa lugar namin. Kila Madam Wing. Kaya sa mga mapapadpad dito sa Marimpay, pwede kayong pumunta doon kila Madam Wing para bumili ng isda. Tapang ng aso tinitigan ko, nilapitan ko. Tumakbo eh. Tapos may tao doon, yung asawa natin, nagdadaing. Tignan natin. Ito sa Atilads. Angkor. Wala pa kasi sila dino eh. At lisot pala kung tawagin sa amin ngayon. Yung parang nagdadagsaan kasi yung maraming mga danggit o barangan. Ito sila.
Ang dami ah. Oh. Yo, makatutoy. Maganda na silang camera. Naman ta? Magkano? Ha? Kuha lang ng pro. Saan? Tramilos. Ay, lisensya? Bakit anong kon mo? Student? Tapos student. Tapos magnanan-pro ka na? Nasira yung camera man ah. Ha? Nasira. Sira yung camera ko. Dito, tangan dito. Ay, yan na. Ay, sila kon pala. Princess. Pagpapalaminos na kaya. Helmet, Lodi! Sige. Ingat! Pero mga dinadaing pala nila dito sa amin, no? Hindi lang sa Cebu ang may masarap na daing na danggit, kundi mayroon din dito sa amin, dito sa barangay Karot o Sitio Marumpay, Karot, Pangasinan. Kay Ate G pala to. Yung nandyan si Ate G, shout out kay Ate G. Mayroon din doon, may nagdadaing din doon ng danggit. At ewan ko lang kung nandun pa sila Ate Lemon. Andun pa sila. Ate Lemon, pwede may pakita yung pagdadaing? Vlog natin eh. Vlog natin. Ang dami na palang nakuha oh. Ay sila kuya doon. May ano tayo dito, yung mga... Ang lalaki. Binabantayan ko yung hanggang niya, no? Baka yung mga kado sa daan, binibigyan nila ng bigas, tira, tapos paiyak-iyak yung kawawa din naman kasi din eh. Magaling pa yung taga-bulis natin, mga bata pa yan, pagkagaling na. Pero Nahuli nyo lahat ng natuloy na? Nabili. Nabili yung iba nahuli ng baklad na. Ang dami. Ito ang pinakamarting isda kasi binabalik. Ay, lusok pa rin? Research mo yun. Lusok na. Inatay ko kasi sila kuya. Sila din doon. Lindan? Kasi nagsabi ako yung bangus. Wala yata kahapon. Di marami kahapon. Nagsabi ko kay Dino, yata yun. Ay, si Dino nagsabihan mo? Ah? Ay, wala, hindi niya nasabi. Tinanong ko kay Lindan kung kumuha ka ng abang. Wala naman siyang sinabi, sabi niya. Nakalimutan siguro ng Dino. Ay, baka. Nakalimutan. Tinanong ko si Lindan. Kaya kahapon nag-aantay naman ako. Sabi ko, dumaan na si Lindon. Sabi ko, baka wala. May order to si kamukat, wala naman siyang sinabi, sabi niya. Yeah. Sabi niya may order, sabi ko. Wala naman, sabi niya. Basta punta mo na lang dito, sabi ko kasi. Si Dino pala pinagsabihan mo. Baka nakalimutan niya. Kaya pala Andyan na dadaan na. Sunod ka na agad. Ikon ko na lang kuya mamaya pagdating nila. Yun. Kaya pala. Daming bibilis na lang magdaing ha. tumawan din naman May ano pa, may baby pa sila. Yung... malakas pa sa kama, yung sabi nila. Aywan. Antayin ko lang mamaya Ate Len eh. Salamat. Ano sinabi mo? Alright. Yun mga kalabarkada. Ganun lang sila magdaing ng danggit dito sa amin. Ang bibilis naman yun. Yun naman. Grabe. Ang dami na lang dinadaing pero sabi nila pero yung kunti pa lang yun. Dahil pag ganun na marami talaga yung danggit. Ay, sus.
sinako-sako kasi pag ganun na magdadaing sila. At araw pala ng lisak. Lisak o yun yung araw o gabi na nagdadagsaan kasi yung mga maraming isda. At yun yung time din na nakakarami yung mga mangingisda dito sa amin. Lisak o ano ba yung sa Tagalog ang lisak? Bagong buwan. Yun, bagong buwan pala. Kaya nagkukuhan tayo ng isda para may maulam din. Hindi pa kasi kami makakapunta sa dagat. Gawa nga nung hindi pa ako totally okay. Timpla na ba ng kape? Ha? Oo ah. Para makapagkape na tayo. Yeah. Alam nyo ba mga kalabarkada na halos karamihan ngayon dito ay nagdadaing ng danggit. Meron din doon sa mga gustong bumili. Meron din doon kay Kuya Roderick. Meron din dyan. Tapos meron din dito kila Kuya Piktong. Mga nagdadaing lahat sila dyan. So yun yung mga bilihan na mga danggit dito. Pag hindi pa nakukuha kasi ng komprador, mas mura kasi yung presyo. Kasi pag nakuha na kasi ng mga komprador ng mga daing, pag doon na kayo bibili, mas mahal kasi. Kaya yung mga gustong bumili ng danggit, pwede kayong mag-direct dito. Dito kami sa may Sitio Marimpay, pwede kayong mag-direct dito. Kasi siyempre nalalapit na yung summer. Marami na namang bisita. Uy, shout out! Marami na namang bisita na darating. So, yun yung nais kong i-vlog, no? Na marami dito sa amin yung mga nagdadanggit o nagdadaing ng danggit. Uy! At dito lang yun po yan sa may Sitio Marimpay, Carrot-Anda, Pangasinan. At hindi lang po sa Cebu merong masarap na daing na danggit. Meron din po sa amin. At kayo na po yung mag-judge kung ano po yung lasa ng danggit dito pag makabili kayo at matikman nyo. Alright mga kalabarkada na, so yun lang ang vlog natin ngayong morning. So siguro mamaya-maya na siguro darating yung mayon sila Lindon, sila Dino sa Chris para makuha natin yung ang tawag dito, yung bangus natin. So yun lang vlog natin ngayon about sa daing na danggit at kung saan pwedeng makabili at kung bakit na maraming danggit ngayon dahil sa lisak. Alright mga kalabarkada na, so dito na matatapos ang vlog natin. Ingat po tayong lahat and God bless. See you po sa next vlog. Salamat po sa walang sawang panonood.